Kung hindi lang ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso ko di na masaktan? Pipilitin ba mas sa ating dalawa? Gumiginaw at hindi makagalaw, hihirapan ang pusong pilit na ikaw. Kung di rin tayo sa huli, hawatin ang sarili ng bibig ng muli. Hawatin ang puso ko, ibigin ka. Papakapal mo yan. Hindi ikaw ay sino pa ba? Nasa umaga ba sa ating dalawa? Di bitaw dahil di makagalaw, pipigilan ba ang puso kong may sigaw? Kung di rin tayo sa huli, hawatin ang sarili. Kung di rin tayo sa huli, hawatin ba ang puso ko, ibigin ka. Layo ang tanaw. Oh, sorry. Wait. Sorry. Okay, stop. Walyan! Oo. Sorry. Walyan ba? Tama na nga. Ano? You're raging. Oh.